Good morning everyone! Yes, nakaligo na ang inyong lola dahil pupunta tayo ngayon ng mga hardware. Mga hindi lang isa, dalawa, tatlong hardware ang pupuntahan natin. 5 hardware guys. Kaya kung gusto nyong makamura ng mga materyales, lalong-lalo na sa mga nagpapagawa dyan o nagpaparenovate ng kanilang mga mansyones o magagandang tahanan o simpleng tahanan na kagaya lang nitong sa amin is samahan nyo ako. Magka-canvas tayo. Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Happy, happy, happy New Year sa ating lahat. More blessings to come and good health. Siyempre, yun ang pinaka-importante. At dahil bagong taon ngayon, gusto kong simulan ng positive at maganda ang taon na to. Sana'y maganda ang pasok ng taon nito sa ating lahat. So, eto guys, ang pinaka-topic ko talaga is gusto ko lang i-share sa inyo or magbigay ng konting tips yung mga strategy yung ginagawa ko para makatipid tayo sa pagbili ng mga materyales sa mga nagpapagawa dyan ng bahay or nagpaparenovate or kung ano-ano pa man. Meron akong kaunting tips and ito guys, simpleng-simple lang ang aking tips na ginagawa. Kagaya nyan, unang-unang ginagawa ko is gumagawa ako ng mga listahan. Ayan, ang dami kong listahan. 5 copy siya guys, yan, 5 siya. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, 5 kopya siya. Bakit 5 kopya meron ako ng mga materyales na kakailanganin ko? Dahil 5 hardware ang pinupuntahan ko, guys. Unang tips para tayo makatipid, mas maganda is meron tayong listahan na ating kakailanganin para sa mga materyales na ating gagamitin sa pagpapagawa. So, ito na nga guys, yung una kong tips, dapat meron tayong listahan. And pangalawa is dapat masipag tayong manganbas ng mga materyales. Kagaya nito, kaya 5 yung listahan ko, is 5 hardware ang pupuntahan natin guys. So, second tips ko na yon. And pangatlong tips ko, ay huwag tayong mahiyang tumawad. And mas maganda, kagaya ko is meron akong suki ng hardware pero syempre dahil bagong taon ngayon gusto ko pa rin mag-canvas kung saan mas mura kasi mas marami kang pagpipilian na hardware, mas maraming chance na makamura ka. So ayun ang mga ginagawa ko para makatipid ng materyales. Kahit na meron naman akong suke and nakakatawad naman ako doon, ang mas maganda pa dyan is nabibigyan tayo ng freebies. Kagaya na lang ng libreng pala, libreng metro, libreng martilyo, at kung anik-anik pa. Depende yun sa gusto nyo kasi may mga ganung hardware eh. Pero yung iba, so sad. Talagang kuripot ang ibang hardware. So, yun guys, ang ginagawa kong tips, yung klaseng tatlo na yun. Ilista, puntahan ang iba't ibang klase ng hardware. Mas maraming hardware, mas maganda. And pangatlo, huwag tayong mahiyang tumawad. And ang kagandahan pa doon is, doon tayo sa hardware na may binibigay na freebies. So, yun lang guys, yung mga strategy na ginagawa ko para ako'y makatipid sa pagbili ng materyales. And, eto nga guys, meron na naman akong panibagong project. So, sana makayanan ng budget. Kung napanood nyo na yung before na videos ko about sa pagpapagawa ko ng isang commercial space at yun nga ay ang aking bigasan. So, medyo nagkaroon tayo ng konting budget ngayon. Yes, gusto ko umpisahan yung bagong taon ng magandang pasok dahil nagkaroon nga ako ng konting budget. Gusto ko siyang paislaban dahil ipapaabang ko rin sa second floor. Maybe next year uli is matuloy naman for second floor. So, unti-unti lang guys kasi wag tayong mahiyang mangarap. Pero syempre, bago tayong mangarap is samahan natin yun ng sipag, tiyaga, at saka galaw-galaw guys. Hindi tayo pwedeng umupo lang sa isang sulok at maghintay lang ng grasya. Galaw-galaw tayo pero dapat lagi tayong positive. So, ito na po, galing na kami sa hardware and napalagyan ko na ng mga prices yung pinakita ko sa inyo kaninang mga listahan. Ayan. And hindi lang 5 hardware guys yung napuntahan namin. 6 pa sila. And kaya mas maganda. Mas maraming chances talaga na makamura. And syempre, isa lang yung magwawagi dito. So, nakahanap tayo ng mas mura. Lalong-lalo na sa mga bakal. Kasi, kagaya na lang halimbawa, 16mm na bakal is yung iba 293, 325, 305, 302, at syempre yung nagwagi is 280. Siya yung pinakamura. And halos lahat ng materyales is siya yung pinakamura. And ito yung listahan niya. Ayan. Pinakita ko lang yung mga lista ko. And ito, nilagay niya na dito sa price. And siya talaga yung pinakamura. Tapos ito, ayan. Kagaya nito, ayan. May mga nakalista dyan. Kinumpit ko yan, guys. Pumapatak yung iba na 55,000. Ayan. Ito, may lista rin. Ito, ay, nag-vlog. Ayan. And ito, guys. So, 6 na hardware yung napuntahan ko. Ayan. Kaya mas maganda, ito yung gawin nyo. Meron kayong listahan. Tapos pagdating nyo sa bahay, computin nyo kung saan kayo mas makakamura at kung saan mas mura. Tapos, yun, pag nakita nyo na, yun, okay na. Siyempre, dun tayo sa mas mura at makakamura. Bali guys, yung mga nakalista rito is hindi pa to yung 100% na needs na gagamitin dun sa ipagagawa namin. Parang ito pa lang yung pauna kasi meron pa kaming kailangan na ay yung metal steel deck, wala pa yun dito, wala pa yun sa price, pero halos yung ibang price is, ayan guys, pumapatak ng 55,600, pero yung kaninang na pinakamura is, kinumpute ko siya, pumapatak lang siya ng 52,000, so naka-save tayo ng 3,000 mahigit, kaya dito na ako order, pero siguro madadagdagan pa yung o-orderin ko, kagaya ng buhangin, graba, simento. Yun naman kasi yung kalimitang nagkukulang or sumusobra. Pero ang mahalaga doon is meron na tayong idea kung saan mas mura at mas makakamura. Siyempre, kailangan din natin sa gagawa. Hindi lang dapat makatipid tayo sa materyales. Dapat, siyempre, yung kukuhanin din nating mason in labor, much better kung kakilala natin. Kasi hindi naman sa ginajudge natin yung ibang mason or ibang labor na minsan nananamantala sila. Iba-iba kasi yan eh. Ang alam ko is merong arawan, merong pakyawan, at merong porsyentuhan. Pero kalimitan guys sa gumagawa ng mga project ko is arawan yung ginagawa ko. Minsan nagpapakain ako, minsan naman hindi yon. Kaya mas maganda kung kukuha tayo ng manggagawa ay kakilala natin dahil 50% of them talaga is nananamantala. Hindi naman sa ginajudge ko ang lahat, pero minsan siguro hindi rin natin sila masisisi kasi meron ding nagpapagawa na walang pakialam. Siguro kaya nangyayari yung ganun. Pero so far so good sa akin is okay naman ang mga gumagawa sa akin and wala naman ako nagiging problema. Kaya ayun. Tsaka mas maganda guys sa mga nagpapagawa is meron kayong communication. Much better kung nagpapagawa kayo is nandun kayo sa area mismo ng pinapagawa nyo. Dapat meron kayong time kasi minsan, syempre tayo nagpapagawa, tayo yung masusunod. Pwede tayong mag-suggest sa, humingi ng suggestion sa mga gumagawa or pwede rin naman tayong mag-suggest na ganito yung gusto natin. Syempre tayo lang yung susundin ng gumagawa. Kung pwede ba yung ganito, kung okay lang ba yung ganito. Ayun lang guys, ang mai-share ko sa inyo and sana kahit konti is meron kayong natutunan. Mahirap kitain ang pera guys, kaya dapat maging practical tayo. And hindi pinupulot ang pera, kaya dapat lahat is may napupuntahang maganda. So thank you again for watching. Babush! Bye-bye! Thank you!